So and for this video mga kabingka, nakig-order karon sa kuan sa Grab mga kabingka. So, nag-order ko pagkakas. Dalawa na to ni. Ang i-order is Bulalugaw. Bulalugaw. Pero wala to ni Bulalugaw. Pangit ba yun eh. Bulalugaw mga kabingka. So di na magtupik-tupik. 3, 2, 1 intro pasok. Let's go. 2,000 years later. Karon mga kabingka, ito na ng kuanong nasa seasoning. This is sa kalamansi. Another kalamansi. Paminta. Lugaw o bulalo. Isang bowl. Tsa. At may chicharong. Plato. Ini Bulalugaw. Buto-buto. Itlog. Bulalo. Grabe. Ten over 10 dami. Digit. Pwede din yan dia. Kanang lugaw o chicharon. Mais oh. Init kayo. Lamit.
Hmm. Hmm. Grabe. Hmm. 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 Lamit kayo, lamit. Hmm. Hmm. Tama ang halang ba? Hmm. Hmm. Lamig eh. Grabe. So, ito po si DJ Marts in the place to be you. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka rin. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.